guys. Dito is 15 oh. 115 3 6 pieces 115. Yung mga to naman. Ayan, ang cute. Magkano kaya to? Ito naman guys is 40 pesos. O, diba? Parang sa Shopee na rin kayo bumili. Ito naman is 50 pesos lang to guys. 50 pesos. And then this one naman, magkano kaya ito? Oh, 105 lang to guys. Pero pag sa labas is 10 pesos isa. O diba, pang business talaga. Ito naman is 83 pesos. Same lang din to, mga 105. Is 25 pesos lang to guys, yung nilalagay sa ulo. Oh, dami. Dami guys, oh. This one, dito na lang kukuha ng ano ni Dariela. 20 pesos lang to guys. 20 pesos. Ito naman is 70. Ito naman, ang cute nito. Ang ganda. Ito naman is 70 pesos. 70 pesos yan guys. Uy, kukuha talaga ako ng marami nito. Ito naman is 90 pesos. Ang cute. Ang cute. This is 42 pesos lang to guys. 42 pesos. Ako na po yung deliver dito sa 7th floor. Sa block po. Ang gaganda. Kukuha ako nito. Kukuha talaga ako nito guys. This is 45 pesos only. Ayan, 70 pesos naman. Yung may mga ganyan. Ito naman is 60 pesos. Sa Shopee is 30 plus lang ata to. Pero okay lang, 60 pesos. Kasi pag sa labas, nasa 85 na to guys. And then this one, ang gaganda. 45 pesos. Ito naman is 75 pesos yung mga ganyang design. Ganda. Oh, Barbie. 210 pesos naman to. Meron na kayong 6 pieces. May mga Barbie ganyan. Ang ganda. Magkano to? 275. Nasa 200 plus na tong mga to guys. Kasi pangbentahan talaga. Ito is 345 to 300. Ang gaganda. Sa mga naghahanap naman ng mga ganito is 115 lang to guys. 115 pesos. Cute. Ang cute nito oh. 65 pesos naman to. Ito naman is 70 pesos naman to. Ang ganda. 70 pesos yung ganun guys. Ano mga ano. Ito is 45 pesos. Ayan. Meron din naman silang, oh, ito is 102. Then, binebenta nila nito mga 35, ganun. Pangbentahan talaga. Ma'am Shell, paparais ng tali. Oh, and then itong mga to is 195. Yung mga ganyan. This one naman is 300 pesos. Medyo konti pa yung mga tao. Ang ganda. Ito naman is 105 pesos. May na-receive na ba kayo? 570 naman to. Pangbentahan talaga siya. This is 195. Ito rin mga 240 yan. Wholesalan kasi to guys. And then ito naman is 240. 240. Ito naman is 300. Yung mga ganito pala 300. Ang bentahan nila nito is nasa 68. 110 naman tong isa. Maraming pagpipilian dito ng mga headband. Yung mga headband. 215 naman to.
Dito rin yung mga naghahanap ng mga cotton buds. Ayan. Cotton buds is 110 pesos. So, meron silang mga cleansing. 15 pesos lang to guys. 20, 18 pesos. Ganyan. May mga ganyan sila. Shopping. Ganda. Meron pa pala dun sa taas. Ayan, may mga 180, 50 pesos. Ayan, may mga ano pa sila dyan. Dito tayo sa may mga nails. May mga nails. May mga extension din pala dito. Extension here. Ayan. Madalas sa Shopee ako nag-order niyan eh. May mga extension sila. Mga nails sila dyan guys. Doon pala yung ano nila. Pag may nag-order. Dito tayo sa spray. This is 130 pesos. Pang spray. Ganda. Ito naman is hindi ko alam kung magkano to. Mura lang pala to oh. 80 pesos lang. Man, ang ganda ng packaging nito ha. This is 85 pesos. 85 pesos yan guys. Uy, ang ganda. Ito naman is 70 pesos. Ang cute nito oh. 60 pesos lang to guys. Ganda na ng packaging. Ito naman, dalawahan, 45 pesos. Pero ang ganda ng packaging kasi niya. 45 pesos. Ito naman is, siguro ano to? 12 pieces is 180. 12 pieces, 180 pesos. Ay, ito yung last na nabili ko dito noon. Nung nag-online seller pa ako. Merong pa ganyan. O yung mga thank you. Ganun. This is 30 pesos. Nasa 500 pieces ata to eh. Thank you. Ito naman, mga acrylic. 95 pesos naman itong mga ito. Acrylic. Ito, meron pa pala nito itong spray. 20 pesos. 180, 10 pieces. Dito tayo sa kabila guys. Ganda. Dito ako bumili nun ng ring light ko. 750. Cute. May mga paganyan sila oh. 150 yung mga ganyan. Then meron kompleto dito pang kitchenware, pang hardware, tsaka mga pang school supplies. Meron pala sila doon. Yung ganyan, 1,065. Ang cute naman nito, oh. Brush, hair brush. May ganito na kasi sa Dariela, eh. May nag-gift. Pero magkano to? This is 72 pesos. 72 pesos lang to, guys. Bilan ko nga yung ano. Yun na lang i-gift ko pala. Ah, 60 pesos lang pala to. 60 pesos. Ganito na lang i-gift ko. Ayan. Ay, ito yung ano, sa Shopee. Yung nakita ko sa Shopee. Dito na yung ito naman is lagayan to ng mga face mask. Itong malaki is 70 pesos. Ang ganda. 70 pesos. May mga ano din sila dito, oh. Mga pang box. 130 pesos. Ito is mga pang ano na yan. Pang kitchenware. Ang cute. 125 to. Dito ko nabili yung mga lagayan ng ano ko, eh. 195. 125, 110. 215 naman to. Ang ganda. Babasagin siya. Hindi kasi pwedeng babasagin sa amin. Ang ganda nito. Sauce. Magkano to? Walang price. 50 pesos pala to. Try ko nga. Ito. Ang ganda. Kuha ko ng dalawa nito. Glass oil container. Control pad.
cooking wine. Para maganda yung lagayan ko. Paramihan ang alahan. Payong mo tayo. Ito yung oil. Lagayan ko ng oil. Meron akong sauce dun. This one is cooking wine. Cute cooking wine. Walang 0.5 na bumili. Paano na ba nabili yan? Salat-salat? Sa 0.4 no? 50 lang to. Mura na to guys. Oil din to. Ay, sorry. Ano tong isa? Ang cute naman ito. Pero walang price. O video. 215 may mga mugs and bihan. Ah, meron din to. Ano to? Box lang to, be? Meron din pala, oh. Box tsaka ito Hello Kitty, 50 pesos. Tingnan nga natin to, be. Ah, wala siyang fork and spoon. Ayun na lang sa akin, be. Ito mama, ang bago. Ah, ako ka na lang. May ng color bago. siya. Ba't ibang Ah, color? may kulay. Apo. Yung pink kunin mo, be. Babae kasi yung baby ko. Papahanap ako kay ate. Color pink. And then dito naman may mga bags, ganyan. Ano. Ito dito ako kumuha ng ano nun, maramihan na medyas. Pa dito, Jen. Be, meron kang ano dyan, medyas na pataas pang bata. Pang grade 2. Meron net. Yung pahaba, be. Wala dati. Ay, wala na. Yung pang school. May nilalagay kayo sa dulo ng mga Tawa si ate eh. Titingin ako dito ng mga garnet. Oh, ito naman, guys. Ang mura kaya nito, promise. Yan, oh. Ito lang is nasa 160. 168 lang to. Pero ilang pair na? 1, 2, 3, 4. 5 pair na siya. 168. Wala yung black. Ang cute, oh. Ito naman is 275. 275 yan, guys. Meron na kayong ganyan. 6 pieces. This one is 165. 165. Ito pala yun. Ito yung hinahanap ko. 165 to, guys. Oh, di ba ang cute-cute? Ito is 220 peso. Ito is 222 ga 5 pairs. Ang gaganda. Pang ano talaga. Ilagay mo na sa ano ko, be? Nasaan na yan? Ilagay mo na sa bag dito. Ay, Jill, yung kay ano? Marami mo? Ay, sige, wait lang. Ito is 165. Meron na kayong 5 pairs. Ganda. Parang gusto kong kunin ito eh. Pero tingnan ko. Check natin. Alam niyo, ang babait ng mga ano dito. Guard, saka yung mga staff. Mababait sila. 165 lang to ha. Pero, meron na kayong 2, 4, 6, 8, 10 pair. 165 lang. May mga ibang kulay ito ha. This is 165. 150 pesos naman yung ganito. 10 pair na siya. Diba? Hindi na kayo talo. Ang ano talaga, bagsakan kasi. Ito naman is 240 pesos. Meron na kayong 2, 4, 1, 2, 3, 4. 5 pair naman ito. May iba't ibang color din sila. 285. Dito tayo sa kabila, guys. 10 pairs na siya. 285 lang. Ang ganda. Ang ganda nito, oh. 315 lang siya. 115. Mura lang yung 300.
Meron din silang Chanel dito na. Magkano dito? Yung may short din to. Si Kuya. Babait ng mga staff dito guys kasi nasita sa kanila. Walang price sa Chanel. Nakalimutan niya. Pang ano to pang gift. Eh sige ito na lang. 125. Ang cute naman nito. Oh, ang ganda. 125 lang siya. Ito may short din. Magkano ito? Doon, dami palang mga pang bag dito. Wala kayong ano, lunchbox. Ito lang, no? Parang lunchbox. Magkaiba to? Pero cute siya, ha? Pang lunchbox. May pa-Gucci sila. Ang cute nito, oh. Pouch na yan, 125. Ito, 65 pesos. 190 sling. Ito naman is 120. Ano na siya? 6 pieces na siya, 120. 102. Okay pa, ito yung 50 pesos na binebenta sa bangketa. Ito is 180 pesos. 150 naman ito. Sige, ito na lang kayo regalo ko. Meron din sila dito 120. Parang lunchbox din. Ano ito? Lunchbox. Bag. Meron din silang mga ganito. Oh. Ang dami. Alam nyo guys, next week marami ng tao dito. Nakuha mo yung pink ba? Hala, wala na ibang design. Ganito na lang ba yung ibang design? 315. Sayang, wala na. Pa-price ka daw, plancha. Hindi, may pinakuha ako kay ma'am doon. Ito yung napili ko guys, ang ganda. 125 pesos. Ang ganda, velvet pa yung ano niya. Oh. Ayun si ma'am.